welcome back to my YouTube channel, Maldita TV Official. Today's video, mag-unboxing po ako ng mga pinamili ko sa Robinsons Place Ermita. At samahan niyo ako guys at tingnan natin kung ano ang mga pinamili ko ngayong araw na to. Kaya, harap na! Welcome back! First, ipapakita ko sa inyo yung binili ko sa mall. Ito ang isang H&M. Tapos, meron pang H&M. Tapos, another baka sponsor yan. Terra Nova. Pwede rin po kayo mag-sponsor. Tatanggap po ako. Tapos, Uniqlo. And then, Robinson, mga lipstick, ganon. Kasi, naubos na yung favorite lipstick ko kaya bili ako. Tapos may dumating na Lazada. Tapos another Lazada. Yung meron pa po akong dalawang in-order sa Lazada. Kaso nakalimutan ko i-edit yung address ko, so napunta doon sa bahay ng mama ko yung dalawang in-order ko. So pagpunta ko ulit doon sa bahay nila mama, saka ko na kukunin yung mga in-order ko na doon na receive nila. Kaya simulan na natin. Yan ako muna yan. Hindi po yan sa akin lahat. Yung iba sa anak ko, sa mga anak ko. Kaya wag po kayong mag-alala, hindi po yan sa akin. Ang una kong buksan is itong H&M. Tapos, tingnan natin kung anong binili ko. Ang weird bumili ako pang winter. Kahit ano ngayon, summer. Wala lang, trick lang. Yung binili ko. Ayan. Gara. Try natin sa cafe. Ay, mamaya ko na lang isusuotin. Ito po siya. Ito po yung pang winter. Yung snacks na anuhin natin, wait, ano muna natin isukat para makita nyo kung maganda ba o hindi. Ayan po. Tara! Bagay talaga siya pang winter. So, next na buksan ko is yung H&M pa rin. Para po to sa anak ko, para sa susuotin niya bukas sa meet up ng friends niya sa school. Mag-meet sila sa mall tomorrow, kaya bumili siya ng bago. Yan lang, pumahilig ko siya sa mga ganito pang bagets. Hindi ko na siya makokontrol sa kanyang mga
clothes na gusto. Kaya siya na yung nag-decide kung ano yung susuotin niya. Ayan. Next po na yan box po natin is yung sa Uniqlo. Ito po ay para din sa anak ko, para sa suotin niya bukas. Ito po ay isang pants, ankle pants. Ayan po siya. Ito po yung likod. Ayan. Siya din po nagpili nito. Sa kulay na gusto niya. Kaya, yan. Itong ginamit niya na pambili ng damit niya, pera niya po ito kasi kurito po yan. Minsan lang po yan bumili ng damit na pera niya po galing. Kasi kurito. Mahilig po yan mag-ipon. Next na bubuksan po natin is para sa akin. Galing ng Terra Nova. Ayan po siya, black. Nakasulat po dito sa may dibdib is be careful with me. So, alam nyo na guys. Ayan siya, black. Gusto ko talaga yung black kasi parang siya, nakakaputi. Hala, sinukat ko pa talaga. Ayan po siya. Sukatin lang natin. Ano po to na size? Extra small. Ayan po siya. Extra small. Ayan. Ganyan po yung mga t-shirt ko, mga dress, extra small po yung sukat. Kaya sa gustong mag-sponsor dyan, extra small po yung size ng mga t-shirt ko. Dress, pwede rin siya small. Depende po kung mag-stretch. Kaya alam niyo na ngayon. And then, meron pa sa loob. Akin din po ito. Yan, turtleneck. Sukat natin kung bagay ba. Actually, hindi ko po ito nasukat doon sa mall. Binili ko na lang po talaga siya diretso, walang sukat-sukat. Dito ko na lang isukat. Hindi yata kasya sa ulo ko. Ito po siya, sukatin natin. Ito po siya. So, maganda po siya, maganda. Thumbs up. Ayan po siya. Kaya, nagustuhan ko siya. Maganda po siya. Diba?
Please. Hubarin nga natin kasi mainit sa earth. Hubarin natin. Ayan siya. Next is yung sa aking anak, in-order ko sa Lazada. Kaya buksan natin kung ano ito. Anong laman ito. Isang t-shirt. Ito siya, shirt. White t-shirt. Maganda po yung tela. Ayan. Para sa anak ko, medium size. Medium. Ayan, medium size. Maganda siya, guys. And then, next na bubuksan natin is yung isa pa. At t-shirt din po ito, guys. Ito po ay isang Jordan. Yan po siya. Maganda rin po yung tila niya. Nice siya. Ayan. Next na buksan natin is yung aking lipstick. Binili ko sa Robinson. Ayan po siya. Lipstick. Eyebrows. Tapos, isang cream. BB cream ng Nichido. Lahat po to Nichido. Isa lang po yung brand. At doon po nagtatapos ang aking pag-unboxing ng mga damit na pinamili ko ngayong araw na to, guys. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa pagtangkilik ng aking mga premiere, mga videos na ina-upload. Keep safe po tayong lahat at lagi po tayong mag-iingat, and then God bless po sa inyong lahat, and see you on my next video. Love you all. Bye! Bye!